Tagalog-English translation. Anong sagot? Anong sagot? In English, what's the answer? What's the answer? Anong niluluto mo? Anong niluluto mo? What are you cooking? What are you cooking? Anong alam mo? Anong alam mo? What do you know? What do you know? Ano to? Ano to? In English, what's this? What's this? Anong mahirap doon? Anong mahirap doon? What's so difficult about it? What's so difficult about it? Next, ano ang kailangan mo sa kanya? Ano ang kailangan mo sa kanya? In English, what do you need to her? What do you need to her? Ngayon, ano ang gagawin natin? Ngayon, ano ang gagawin natin? Now, what do we do? Now, what do we do? Ano ang gusto mong sabihin? Ano ang gusto mong sabihin? What do you want to say? What do you want to say? Alam ko ang gusto ko. Alam ko ang gusto ko. I know what I want. I know what I want. Ano ang maitutulong ko sa iyo? Ano ang maitutulong ko sa iyo? What can I do for you? What can I do for you? Next, nakita ko ang ginawa mo. Nakita ko ang ginawa mo. I saw what you did. I saw what you did. Sa anong paraan? Sa anong paraan? In what way? In what way? Anong nakita mo? Anong nakita mo? What did you see? What did you see? Anong nangyayari? Anong nangyayari? What's going on? What's going on? Anong ibig mo sabihin? Anong ibig mo sabihin? What do you mean? What do you mean? Next, ano ang apelyido mo? Ano ang apelyido mo? What is your surname? What is your surname? Ano pa ba ang nabili mo? Ano pa ba ang nabili mo? What else did you buy? What else did you buy? Ano ang paborito mong kanta? Ano ang paborito mong kanta? What is your favorite song? What is your favorite song? Ano sa palagay mo? Ano sa palagay mo? What do you think? What do you think? Ano ang kahalagahan nito? Ano ang kahalagahan nito? What's the importance of this? What's the importance of this?